Ang mga Tagalog ang mag-adjust, mga bisdak. Kayo, mga Tagalog ang mag-adjust, ha? Kayo ang Harap! Hi! Welcome sa birthday ni Mama Mary. Maria, Mama Maria. Hi! Ito yung mga bisira. This better. Or pancit. Brownie. Yan. So, mag-unboxing tayo ng CD Angie Karaoke. Mag-unboxing today. Di ba alam mo yun, Day? Ding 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 ding. Rice cookie. For 2 persons. No chilies in it? No. I'm not good with chilies. Lagyan mo ko ng tingin. Hindi ko na-intindihan yung tiyang. May ebidensya. Bas, nagkainan. Pas. Story. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Hip hip hooray! You're 21 today. 21 today. 21. Yeah, 21. Happy birthday na. Happy. Oh, walang candles. Walang kandila. Saan yung kandila? Iwan ko kung meron sa bahay. Ano ka na lang yung gano'n? Thank you, Lord, for all the blessings. Today is her day, so. Where is she like that? Yeah. She want a mild skipper too. Cutting down Yeah, cake. Cutting the cake. the strawberry. Cut it. God bless you all. God bless you more. So, sana yung lalagyan ng cake. Ano ba yan? Nakasya ba? Saan si Marlene?
Puntahan dito.